So, hello guys and welcome sa ating pinakaunang YouTube tutorial video. Ang project natin ngayon ay paano kalkalin ang stock canister ng Yamaha Sniper MX 135. Yung mga banda kung saan nauna ko nang ginawa, no? So para baklasin to guys, tanggalin muna natin yung mga takip nya, no? Palamuti sa labas. Ito yung una, tinanggal lusin na yung mga bolts. Tanggalan natin, tabi natin dyan. Nangyari, ganito ang forma nya. So basically guys, ang pag tabas lang ito, yung original na welded portion ng ano, ng tambutso, doon ka lang din magtatabas, no? At dito sa bandang dulo naman, siguro atras ka ng mga 5mm galing sa dulo dito sa portion na to, 5mm, para hindi mo matabas yung plate na ano, nakatakip. So dito makita natin, kinabitan ko na siya ng ano, mas malaki na stainless steel pipe dito bandang to. Sa portion naman na ito, ang ginawa lang natin, basically tinanggal natin lahat ng laman nya, kinuha natin ng mga baffling sa loob para magiging isang buong sa side ng cone, ng joint ng cone. Nilagyan natin ng base plate. Itong distansya nito, estimate lang to kung ilang millimeter, basta makuha lang natin yung ano, yung adapter, no? So ito lang ano, ang basic nya, kinuha natin sa loob. Dito naman na portion, ito yung end cap nya. Bale talaga sa original wala to, ginawa lang natin kasi dual purpose siya. Pwede siyang magiging silence mode, tapos naka yung ano ka. Ito na yung adapter guys, nakabit na natin. Ito yung papasok dito sa loob ng plate. So ang gawin natin ngayon, lagyan natin ng fiber sa loob at ipasok natin dito, pasok na natin dito at saka weldingin na, no? Okay, so gawin ko muna ha. So ayun yung plate. Sa kabilang dulo niyan, ilagyan na natin ng fiber. At ito namang sa cone natin, may fiber na din, so isasalpak na lang natin, saka weldingin. So titirahin ko muna. Importante na bago baklasin to, kailangan maglagay ka ng marking tulad nyan para may guide ka kung paano mo ipasok yung ano ang orientation. Yan. So tapos na nating na welding, tapos na grind din. So dito naman tayo sa banda dito. Ang gawin na lang natin, papasok natin tong screen, ilalagay natin itong screen, saka lagyan na natin ng fiber, lagyan na natin. So ayan na guys, tapos na natin ilagay yung fiber. So ikabit na natin tong takip. Itong takip na to, sabi kanina ano, modified siya. Nilagyan natin ng vane type na silencer. So pag ganito ang position nitong lever nya,
yung ingay niya yung sa gusto natin na muffler. Pero pag iganito natin, magiging silent siya para ano, walang issue sa mga checkpoint ganyan. Dito naman sa kabilang dulo, nilagyan din natin ng stainless na pipe para lang ano, yung gases aerodynamic yung takbo niya, hindi siya magba-backflow dun sa takip, yung ano, yung pinakatakip niya, no? So ito naman ang gawin natin saglit, no? So sige, gawin ko muna. So ayan na guys, natapos na nating weldingin, kabit ulit yung mga parte nya. Ngayon i-prepare na natin siya for painting. So tinanggal natin yung pintura na nasira sa welding at saka lagyan natin ng masking tape para hindi siya ma-contaminate ng pintura. Tapos ang pintura naman na gamitin natin, meron ding mga ibang paraan, mga compressor ganyan, pero pinaka madali ganito lang, high temp spray paint, para hindi siya magtuklap pag mainitan. Total hindi naman to mainit talaga kasi may fiber, pero mas maigi ng may prevention tayo. So gawin lang namin ha. So tuyo na yung pintura, simulan natin ikabit ang mga cover nya at saka i-connect na natin sa motor. So ito na guys, natapos ko nang ikinabit yung ating modified o kalkal na tambucho, no? Pati yung sa dito sa ano, stock pa din, pati dito sa ano niya, pinakadulo stock pa rin, tingnan kahit sa pinakadulo. Ang magkaiba lang guys, dito meron tayong lever na pwede nating gawing silence mode at saka yung loud pipe mode, no? So ngayon i-sound test natin. On natin. So yan, naka loud pipe siya. So ngayon ang posisyon ng camera natin ay nasa mga 1 feet away galing sa ating muffler. At ngayon naman ating itry yung silence mode nya. Itago natin yung lever.
So, final thoughts ko sa project na ito. Sa tingin ko, na-achieve namin yung desired namin na outcome. Bale, mukhang stock siya. Kung ganyan, tingnan mo, mukhang stock lang, pero naka loud pipe na pala, no? So, masasabi ko okay yung resulta ng ating project, pero pwede pa tong ma-improve, guys. So sa inyo, tropa natin na gustong gayahin tong project na ito, advice ko na kung halimbawa yung carb natin ano na, hindi na siya stock, so magiging walang silbi na tong ating choke lever. So pwede natin siyang diskartehan, guys, na ma-connect siya dito sa lever na vane type natin. So pwede siyang diskartehan kung nasa inyo yan, kung plano ninyong gawin tong accessible talaga dun lang sa manubela, no? Sa amin kasi nito medyo komplikado na, kaya nagsettle na lang kami sa ganitong design, no? Tsaka yung vane type din, guys, napansin nyo sa sound test natin, hindi niya talaga makuha yung yung sa silence mode na ito, hindi niya talaga makuha yung parang sa stock na canister na tunog. Kasi nasa gilid yung butas, tapos medyo malaki-laki. Kaya kung sa inyo, kailangan nasa gitna yung nasa gitna ang butas dun sa sa vane. Nasa sentro siya. Tapos din medyo maliit, may kaliitan siya para talagang makuha niya yung tunog ng stock na canister. Tapos, guys, sa mga ibang model naman na motor, halimbawa XRM o Raider o ano pang model yan, kailangan yung pag-isipan saan to ilagay itong lever para hindi madaling masilip, at saka hindi rin mapaglaruan ng mga bata habang nakapark ka. Hindi siya mapaglaruan ng kahit sino kasi hindi siya mapansin. So pag nakaparking ka, itago mo lang to para walang makapansin sa pagbabago ng tambucho mo, no? So ganyan lang. Pag aalis ka na, andar ka na, yan, saka mo na lang loud pipe mode, no? So yan lang, guys. At saka gamit lang ang simple na mga tools, no? Napansin nyo sa project na ito, gamit ko lang ay welding machine, tapos grinder, yun lang. Tsaka hand tools, Phillips screw, vice grip, yun lang, mga simpleng tools, guys. Kaya niyo nang i-achieve ang project na ito, no? So yan lang. At I hope na nakatulong ang tutorial na ito sa mga project ninyo. Sana i-subscribe ninyo ang channel na ito, so i-like ninyo ang video ko, i-share, at saka huwag pagkalimutan yung bell button, guys, para ma-notify kayo sa mga bago na mga projects, no? So i-share ko din yung nalalaman ko. So yun lang, at maraming salamat sa lahat, and God bless.